Ako po si Father Dennis, paring Densyo sa social media. Tara, magkwentuhan tayo. Ngayon ay araw ng linggo. Meron po tayong dalawang misa dito po sa parokya ng Santa Catalina, Bayan ng Agno. Pagkatapos ng bawat misa, merong konting merienda, kape, pandesal, o kaya naman kung ano ang binibigay nila. Oh, magkamukha na kayo. Ngayong linggo, kasama po natin ang kapulisan dito sa Bayan ng Agno. Sila ay mga bababait, guwapo at syempre magaganda. Kasama po natin sila dito sa parish hall. May konting kape, may konting salo-salo, at syempre may konting kwentuhan at kantahan. Wow! Birthday nung nakaraang Biyernes ni Sir Esteban, ang hepe ng pulis dito sa Bayan ng Agno. Kaya siya ay aming kinantahan at may konting sayawan. Happy birthday, sir! Pagkatapos ng second mass, ay meron din po tayong binyag. Pagkatapos ng binyag, ay punta kami sa barangay na Matukan para sa Sacrament of Anointing. Ito ang sakramento para ipagdasal ang kalusugan ng kanilang kaluluwa pati na rin ang kanilang pangangatawan. Huwag niyo po sanang kalimutan na isama po ninyo sa inyong mga dasal ang lahat na mayroong karamdaman. Pagkatapos, punta rin kami sa Gayusan para sa death anniversary ng isa sa mga kaibigan po namin. Pagkatapos ng dasal ay mayroong kainan. Kasabay ko na rin kumain sila Kagawad Christine at na si Mayor Bungkil ng Bayan ng Agno. Huwag niyong kalimutan na ipagdasal natin ang bawat isa. Thank you po!